Hello guys, pasensya na kayo ha. Ipagpatuloy ko lang yung gawain ko dito sa aking bahay kasi kailangan kong mag-trim bago maging okay na yung panahon like init. Mas magandang mag-trim kasi ng mga halaman habang maginaw-ginaw pa para hindi sila talagang mamatay, no? Para babalik sila. Kasi palagi ko itong tinitrim itong rosas na natin kasi kapag hindi natin ititrim, pangit sa tignan kasi sobra talagang lumalago siya lalo. So kaya kailangan kong i-cut down. Ito yung pinaka first time kong ikakat yung ibang ating halaman, no? Pero itong rosas every year po ito para hindi siya pangit kasi talagang maging pangit po yung rosas kapag hindi nyo tinitrim. So yun guys, enjoy po sa ating paglilinis kasi natatakot din ako dito, no? Meron kasi ditong poison ivy. Ang may magsasabi kasi guys na yung poison ivy is madrama daw dahil kahit taga-bundok, no? Naging allergy. Hindi po yan allergy. Hindi po yan allergy yung poison ivy. Yung poison ivy is kapag matouch mo siya, ang problema niyan is magkatika at magka-scar at saka yung kati niya is talagang mag-move kapag nahawakan mo yung may kati and then kumatika sa ibang part ng katawan mo. Yun, magtakod-takod ba? Kamunay sabot sa akong takod-takod pero yun siya guys. So nakita ko yung poison ivy kaya dinahandahan ko na siya dito, no. Hindi talaga siya pwedeng hawakan. Kukuha ka ng lock of vine po siya talaga. Magkanat po siya, delikado po talaga. So yun, kailangan kong gamitan ng yun siya pangkat. And then after that, pagkatapos ko niyan, itapon ko dun sa gilid na hindi na ko na siya mahawakan or makita or matouch sa aking pajama or something sa shoes. And then ini-sprayhan ko din siya ng poison ivy killer para hindi na siya babalik. Yung ginagamit ko na niyan, yung trimmer na kung saan ko nilagay yung poison ivy, hindi ko na siya ginagamit. Ilagay ko lang siya sa gilid kasi delikado po talaga. Ito, napaisip ako dito, no? Iniisip ko, nakakapagod talaga kapag trim ng ating mga rosas. Kasi talagang natitinik ako, guys. Yung kamay ko, ang dami ng sugat-sugat kasi yun, kahit nag-gloves po ako, yung gloves ko is manipis po yan. So, talagang hindi siya yung may gloves na pang talaga siya, pang rosas. Pero hindi ako nakabili. Ang mahal kasi. At yun, kinukuha ko lang yung aming mga sulat at saka mga basura kasi gamitin ko na naman yung ating basurahan, no? Ilagay natin doon yung ating mga nakat na rosas kasi alam na natin yung rosas is delikado kapag mahawakan. And then, kapag hindi ko kasi siya malagay sa ating basurahan and then yung magpipick up ng ating basura, masugatan pa yung kamay niya, masaktan pa yung basura, iba pa naman dito. So yun lang yung ganap ko, magpunta tayo sa kabilang garden. Naluya naman si Inday Miriam, wala na lakas. Walang lakas kasi gutom yan guys. Yung sugar ko bumaba pero kailangan kong i-continue yung mga pinagagawa ko kasi kapag mag-stop na ako, stop na talaga. So bumaba yung sugar ko niyan kaya wala nang akong lakas. But anyway, nagpunta ako sa ibang harap ng bahay and ito na naman yung ating magandang bulaklak. Nakilala niyo po ito yung hydrangea na bulaklak na sobrang ganda. Nakikita niyo last year, no? So, ito po yun siya. So, kailangan lang natin kukunin yung mga maliliit na mga branches para naman mag-produce siya ng bagong mga ibang branches, no? Para hindi siya pangit tignan din. So, ganyan po ako guys. So, every spring, lalabas po yung mga bagong sibol na mga yung mga stick na mga kinuha ko dyan, ganyan. And then, the whole year na yan siya, summer and fall, and paminsan yung mga pag-winter may bulaklak pa. Ang ganda pong kahoy ito, guys. So yun guys, nag-stop na ako kasi hindi ko na kinaya. Yung sugar ko talaga sobrang baba. No? So kailangan ko lang kumain ng something na parang maging okay yung pakiramdam ko. So yun, habang naghintay kay mister. Ito yung pagkain na iniwasan ko pero kailangan kong mag-take. Nanginig yung katawan ko. Kasi kapag hindi kasi ako magtrabaho doon sa labas, hindi ko asikasuhin, walang mangyari. Kasi yun yung trabaho na pinakaayaw ni Tami. Maglinis sa labas. Pero kung mag-cut ng damo, okay lang sa kanya. Pero yung mga ganito, mga ginagawa ko, hindi niya kaya. Pinakaayaw niya. Ito naman din yung trabaho na ganito. Yung paborito ko ba?
So, very opposite. Very opposite kami ni Tami. Ayaw niyang mag-garden, ayaw niyang maglinis, magbungkal. Ako, paborito ko. Gastador si Tami. Ako, hindi. Opposite yung ano namin. Personality. Magkaiba kami. May balance ba? Diba guys, galing kami sa grocery store. So, napabili ako nitong buto na, baboy, no? Yung sa shoulder niya. And, so yun, gusto ko lang magluto ng sabaw. At parang duda ako sa karne na ito, guys. So, ang ginawa ko, amoy-amoy ko. May amoy talaga siya. Iwan ko na lang. Iba yung amoy. Alam ko talaga amoy ng priskong baboy. But anyway, so niluto ko pa rin siya. Kinuha ko yung mga something na hindi ko nagustuhan. Ang tinapon. Kung ano mang merong sa karne ito, guys. Gusto ko lang talaga siyang pabukala, no? I-boil natin ng matagal. And lagyan natin ng ginger and asin at saka paminta. Kasi para mawa ng iyang langsa. Kasi langsa, manggod kaayo kapag dili lagyan og ginger, no? Malaking tulong talaga itong ginger. So yun, asin at paminta lang yung nilagay ko at saka onion. So yun, alam nyo, itapon ko sana yung karne, pero sabi ko baka ano lang talaga yung amoy, something lang. So nagdagdag ako ng ginger, guys, kasi hindi pa ako nakulangan pa ako, no, para mamaya. So yun, nilagyan ko ng ginger at saka meron tayo ditong cabbage. Hindi na ako kumain ng iba't ibang gulay, di ba? Wala na, ito lang, cabbage lang, yung simple lang yung gusto ko, sabaw at cabbage. At saka yun, tinitignan ko yung boil na yan. So inamoy-amoy ko pa rin, guys. Meron pa rin siyang amoy, but anyway, baka something lang talaga itong ilong ko, no? May something. So, nagkat na ako dito ng kamatis and then onion, no? Para naman may pula-pula ng ating luto. Ito, guys, nilagang baboy lang sana ito, no? Pero napagdiskit na anuhan ko na lagyan natin, gawin nating sinigang. So, yun, guys, hindi pa siya tapos. So, ang ginawa ko dito, tapos na siya finally. So, akong gihuwad kay gihugasag isa-isa, no? Hinugasan ko siya isa-isa, guys, kasi ganyan. Inamoy-amoy po ko pa rin. So, pag hugas ko ng ganyan, inamoy ko ulit, nawala yung amoy, no? So, kanina lang talaga yung amoy, nawala yung amoy niya. Pero, yun, amoy baboy na siya. Hindi na siya amoy na parang gikigworts. Iwan ko na lang si Batman. So, yun, binalik ko siya sa ating kaldero. Hinugasan ko lang yung kaldero. Nilagyan ko dahil ng, ginger, yung luya. Dinagdagan ko ng luya para marami talaga. Nilagyan ko na din siya ng onion. Ganito ako, guys, parang sabaw lang talaga, guys. Wala akong pakialam kung paano lutuin yung ganyan-ganyan. Diretso na. Pataka ba, diretso, basta maluto lang na siya. Butangan din na ako og tomato para maganda at saka paminta na buo. And yun, lagyan natin ng tubig, of course, no? At sana po malasa po ito kasi gipabukala naman gud siya. Ay paminsan talaga itong baboy, no, kapag ipa-boil mo na siya mawala yung lasa, pero okay naman, bites naman yung lasa niya. Ito na siya, guys, magandang tignan. Charot, luto na yung baboy. Lutong-luto na talaga yan siya. Yun, finally, nagbukal na. Nilagay ko na yung cabbage. And then, kakain na rin ako, guys, kasi gutom na talaga din ako, no? Kapag plano kong magmukmag, hindi talaga ako kakain, guys, kaya nanginginig yung lola. Kami, kaya akong kaon dere. Magbisaya lang ko, ha, para malawag. Gawas ni akong gibate. Lami kayo kong kaon kay ngano nangurog no manggugkupod. Magsige makupangurog ambot ngano. Basta dili jud ko kakaon, no, ang resulta gyud magkurog-kurog jud ko sa kagutom. Murag kinahanglan jud ko moinom og mga tamis or kaon og sugar. So yun, inamoy ko na naman yung ating ulam, no. So wala na talaga siyang amoy. Amoy baboy na siya, pero yung utak ko, guys, naglalaro pa rin, oy. So yun, so kaon ng gihapon ko, wala naman jud siya baho, lami naman pod. Basta lami ga abi nimo, guys, lami kaayo daay gyud ingon ani pag naay suka, tuyo ug sili. Grabe, buwad suka sili, sikwati napakanta tuloy ako. But anyway, lami kayo siya, ang sabaw sad lami. Parang yung sili ba, alam natin na ano siya, yung parang sobrang anghang at saka delikado din sa atong kidney, no, yung parat. Pero guys, ang lami kayo. Pero naapod ko diri sa side na atong mangga, yung mangga na paborito nato ng sobrang tamis kay ng mangga jud, as in. Pero wala siyang itim-itim this time, pero may dry siya kaunti sa mga sa loob ng ating mangga, pero lami man pud siya, no, kaunon. Pero napugos siya pagkahinog ba, pero bites na kinain ko pa rin yung mangga na yan. But
anyway, salamat po sa inyong panunood guys, kasi talagang matagal-tagal na din tayong magkasama dito sa atong page, and din dagnapa yun kayo mo din, no? Salamat kayo sa inyong pagtanaw, sa pag-click, sa panunood ng ating mga kalukuhang video. So yun, sarap ang kain in Demerian. Nam-nam. Mas nindot jud kung magkaon-kaon niya na kay kauban ba niya, nagtabi ba, nagchika habang nagkaon. Nindot kay pamation nga na ni mga kamaritis ba. Anang natay kauban og maritis, charot lang. Ay Ginoo ko, ay tanan man jud ta oy maritis. Ay wa man jud mapili, no. Moingon tag maritis siya, maritis ako, maritis kit. Maritis tang tanan. So yun, maganda talaga kapag may kasama kapag kumain. Pero okay lang naman ako kapag gutom na guys, hindi mo na yan maisip guys, pero iba pa rin talaga pag may kasama, oy. Ang saya ng buhay. Pero anyway, yung mister ko kasi nagtatrabaho siya yan. Wala man gud siya diha, so ako lang usa. So ako lang nagkaon-kaon. Naday mga utana, no. Kung magmukbang ko unsa poy kanon ni Tami. Ang kanon lang niya yung mga kung anong meron kami, or nagluluto ako ng siparit lang yan. Mao na yang gikaon, and kabalo na siya guys pag magmukbang ko, hindi na yun na siya musabay, or musabay man na siya sa atbang na ako, pero di yun na siya moingon magpakita sa camera. Usahay pa ipakita na ko sa camera, wa mo siya kabalo, so okay lang. Pero karon murag naglikay na ko ipakita sa camera, kay murag siya sa ihang ipon, naulaw siya ba, wa pa mangguna siya. Ay iwan ko nga nung wala pa na siya nagpa-taod sa ipon nun, sige paabot na niya. But anyway, so yun lang. And yan si Mister, mahihiya talaga yan siya guys. Kapag mukbang na, isali mo kahit noon pa. Ganyan yan siya. Salamat ulit guys. Kita-kits naman tayo sa sunod, no? So, unta magkita tayo sunod. So, aper tayo be. Aper. Bye guys. Bye-bye.